guys ko sabihin yon. Welcome to Vlogmas Day 10 and today's video is gonna be super chill lang. Bibigyan ko kayo ng tour sa mga plants namin. Marami kasi nag-request ito kasi lately, yung mga tao naging plantita na and plantito. So, if you're into plants, I think may enjoy nyo tong video na to. By the way, I'm applying this Kevlo acne cream. Pinaparas ko kasi yung skin ko, hindi ako mag-makeup today. Grabe yung mask ni ko. Para lang ma-dry out yung pimples ko. Actually, I have two pimples lang. This one and ito. Inapplyan ko na lang din yung dark spots ko para mag-lighten sila. Sorry guys if ang pangit ko today. Parang itim ng eye bags ko tingnan. Yan, mas better yung lighting dito. Grabe yung lighting dun, parang ang haggard ko naman. Ang itim ng under eyes ko sa lighting dito. But anyway, I'm just here sa room ko. Hinihintay ko lang si daddy kasi kumakain pa siya. I'm drinking this G-Max Keto Green Tea plus Calamansi. Also pala, first day ko ngayon and tinry ko yung menstrual cup. Grabe. Medyo nasad ako kasi nahirapan ako guys. Hindi ko talaga alam paano siya gamitin. Like, tinry ko siya mga almost 10 times and hindi siya nagpa-pop. Kailangan kasi mag-pop siya pag napasok mo na yung menstrual cup. Pero for some weird reason, hindi ko siya ma-pop. So, yeah, nasad lang ako. I'll try again tomorrow. Sabi kasi nila life-changing siya and hindi makate, hindi na mag-rashes, and very convenient lang. Pwede ka mag-beach, pwede ka mag-workout, kahit meron ka. You know what? I'm just gonna apply water tint kasi napabother ako sa face ko. Para kung may sakit. Sobrang pale, grabe. Okay, so let's start the tour. Nandun na si daddy. Yes, Mamoch is here. Nagko-coffee sila dito, guys. Sorry if ganito yung itsura ko. Pinaparest ko kasi yung skin ko. So, ayan. Wow, rested pa yan, ha? So, today ipapakita namin sa inyo yung ano, yung terrace namin with the self-proclaimed plantito. Plantita. Yan, yan. Ito yung ano eh. OG. OG. Pero yung mga OG, sila Mama Paz, Mama Betty, sila talaga. Yung mga lola ko. Tama niya, grabe. Ang collection nun sa Butuan. Sobrang ganda. Hindi pa panahon nauuso yung mga plantito, plantitas. 35. Ang dami. Oh, may duyan pa kami dito. Duyan ba? Tagalog ng duyan? Duyan. So, before we start, quick tour muna dito sa terrace namin and si daddy yung mag-guide sa inyo. Ako yung cameraman niya. Before nagkaroon ng lockdown, walang ano to, wala tayong, ano ba to? Open pa, open. Open to. Before lockdown, open to. Yeah, tinransform na namin tong lugar na to para at least may area kami na pwede kami mag-chill. Dito, bonding ni Mrs. May ano lang kami dito, at first, isang coffee table lang para dito kami magkakape, mag-uusap. Tapos yun nga, eto, luma na to, pinarepaint lang namin itong couch na to para matambayan namin. Tapos yun, eto pa, dinagdag namin. Yan, may ilaw yan. Para sa gabi. Yan. Tapos ayun, itong mga to, tables and chairs na to, matagal na to, minaximize lang namin para pag may bibisit dito, ayan, may mauupuan sila, ambayan din. Nagpalagay kami ng duyan para Bali feels. Ito is, I think, ano na to eh, 20 years na ata to. Pero nung na-acquire namin to, yung may-ari nito sa ano, nabilin daw sa kanya. 20 years na din daw to sa kanya. Tapos, yun, pina-ano na namin, pina-repaint ng konti, pinakintab. Okay, so I prepared some questions dito sa phone ko. Sasagutin na daddy lahat yun para sa atin kasi medyo educational tong vlog na to today. Wow, ha? Educational! Okay, so first question, when did you start being a plantito? Or kailan ka naging hilig sa plant? Nadala lang talaga ako kay Mamuch. Mahilig kasi siya sa ano eh. Mga ornamental plants. Then from there, sama-sama ako sa kanya sa pamimili. Tapos yun nga, medyo nagustuhan ko rin. Pero, something came up na parang na-introduce ako sa bonsai. Parang yung kaibigan ko lang. Tapos from there,
started from a single bonsai hanggang sa napadami na. So, parang nag-transition si Daddy from ornamental to bonsai. Oh, bonsai na yung pronunciation ko today, ah. Hindi na bonsai. Okay, next question is, ano yung first plant na binili nyo? Actually, yung first plant na nabili namin, namatay. Yun. Kasi nga, hindi naman talaga kami, ano, mahilig sa plants. Tapos yun nga, dahil sa pandemic, naghanap kami ng medyo, ano, parang pang... Stress reliever. Stress reliever. Mm-mm. Kaya napunta kami sa, yun, nag-umpisa sa plantita nito. Yun. Kung ano yung tanong mo, kung ano yung first, sorry to tell you guys, namatay. Dapat kasi papasok kayo sa ano, pagiging plantito or plantita, dapat full commitment talaga guys. Hindi yung, wow, eto yung trend, bibili ako nito, bibili ako niyan. Kasi sayang yung life ng plant eh, or nung ano eh, mamatay lang siya pag hindi mo naaalagaan. Mumurahin lang yung plant na yun eh, parang ano siya eh. Unsa siya much? Sa ata siya, ay ano ba yung, anong pangalan nun? Basta mumurahin na yun, nakalimutan ko na. Hindi nga kami masyadong, hindi namin masyadong alam yung name ng plant, pero yun. Tapos from there, nag-try kami na ano, rubber plant. Parang nag-umpisa, nagustuhan ko na siya, rubber plant. Then, yung isa, middle leaf. Tapos yung rubber plant namin. Four. Middle leaf. So ito siya. Ito din, ito yung pangatlo na nabili namin. Ano yung pinakamahal na plant na nabili niyo? Most of the plants kasi binigay lang. Pero yung nabili namin, is ito yung pinakamahal. This one. Oh. Sabi nila, ano daw to eh, aabot ng mga 6,000 ata sa city. Tapos sa Manila eh, more than 10,000. Nabili lang namin siya ng 2,500. Yeah, sobrang mura. Pero yun nga, sabi nila, mahal daw to. Nung nabili namin to, is ano lang ata, 3 lang na ano na leaves. Ngayon tingnan niyo naman. 1 2 3 4 5 6 7 certified plantito. Okay, so any tips on how to take care of the plants? In terms of ano naman guys, watering the plants, actually walang specific time, walang araw na every 2 days or every 3 days, every 4 days. Tingin niyo na nag-dry na yung ano, yung lupa doon sa pot. And that's the time na mag-water ka. Now, with the bonsai naman it's different. Kasi iko-consider mo yung climate, yung specific plant, tapos yung medium na ginamit niyo, yung lupa na ginamit niyo. Kasi iba eh. May faster drainage kasi yung mga bonsai na to, ito ayan oh. Compared doon sa regular plants lang na lupa talaga. Ito is more on rocks, ganyan, para faster drainage siya. Wala siyang specific na ano, na time and day. Magdidepende talaga sa plant and sa ginamit mo na ano, soil. Kala ko before, everyday talaga nalagyan ng water yung plants. Hindi, ang mangyayari nun, magkaka-root rot ka, malalanta yung mga ugat ng tanim mo. Yan din si mamamatay siya. Ano yung favorite plant mo dito or bonsai? First, ornamental plant, ayan, si Mrs. Ang, ano eh. Much! Storya, much! Anong sige, chika niya, much! Favorite! Favorite ornamental. Si Alocasia, si Brisa. Ayan. Tsaka ano daw, ito kasi variegated siya eh. Variegated yung dito niya. Tsaka ito, paborito din niya to sa lahat ng bonsai namin. Eto, ito yung favorite niya kasi nga variegated yung mga leaves. And at the same time, si Bumbil kasi flowering ano siya, bonsai siya. Sige. So sa bonsai, ano sa yung favorite? Sa akin naman, favorite ko si ano, si Bantige. Si ano to, Cascade. Cascade siya. Tapos yun, next is si ano, si Argal Taiwan. Kasi parang ano siya eh. Forest, ano siya eh, type. Maraming nagtatanong sa akin, Mark, pwede ka naman bumili ng, ano na eh, ng, ano na talaga, done, boy, bonsai na talaga. Yung parang perfect na talaga. Sa akin naman, gusto ko, parang material
muna, material type ng bonsai muna yung gusto ko. Kasi gusto ko, I grow with the, ano eh, with the bonsai eh. Gusto ko, pati yung pag-cut niya, pag-trim niya, pag-form niya, makikita ko talaga yung growth ng ano, ng tanim. Hindi katulad ng iba na binili na nila na naka-forma na talaga. Sa akin, iba rin yung sa akin. Gusto ko kasi may bonding kami doon sa tanim. May term din sila na ika-cut back yung ano, yung mga leaves ng bonsai. Ayan, katulad nito. At first, hindi nagustuhan ni Mrs. Sabi nga niya, oh, anong ginawa mo sa tanim? Bakit parang kinalbo mo siya? Actually, it's one part of ano, taking care of the bonsai. Ka-cut back mo siya para at least yung mga branches niya magiging makapal. Oh, tulad nito. Ito, kinat back namin siya. Ganito din yun eh. Nung ano eh, yung parang kinalbo namin siya. Tapos ngayon, ayan na, nag-grow na yung mga leaves niya. Para maging stronger pa yung mga branches na tumutubo. Kasi para sa isang perfect bonsai, dapat ano siya, symmetric siya, parang taper cut siya na buhok. Diba sa buhok is iti-taper mo siya going up. Si bonsai naman is iti-taper mo siya going down. Parang ganyan, parang naka-V-type siya. So, ayan, dapat may first branch ka, tapos may second branch ka. Ayan, katulad nito, maliit na to. After establishing nung first branch mo, kakaroon ka ng apex dyan para mas maganda yung form ng ano mo, bonsai mo. Actually, marami talagang ano, marami by the book na inaano si bonsai. Kaso, yun nga, magdidepende kasi yun sa tree na nakuha mo eh. So, from there, you work on ano yung binigay ng kahoy sa'yo. Palit. So yeah, I think that's it for today's video, guys. Sana marami kayong na-learn doon. Ako meron akong na-learn doon, for sure. So ayan, thank you so much for watching. I hope you guys enjoyed today's video. And I'll see you guys tomorrow. Bye, guys! Mwah!